Ang ganda, sobra. Napakasulit ng ng mobility scooter. Ayan mga kabibs, so andito na po tayo ngayon sa WXWISE Davao City branch. And as you can see po mga kabibs, andito na po sa ating harapan po ang WXWISE Travel Scooter T100. Ayan, so I am so excited mga kabibs na buksan po ito. Kaya mga kabibs, samahan niyo po kung i-unbox po ito. Let's go! So syempre mga kabibs, sasamahan po tayo ng WXWISE friendly staff na magbukas po nitong unit po. Kaya Sir Lito, pagpasama pa ako magbukas nitong unit po natin. Sobrang excited po ko. Parang hindi ko kayang buksan naman isa. Okay. Alright. Mga kabibs, buksan na natin. Buksan na natin yun, sir, yung nasama-sama na unit. Yes. Hawak kamay na ito, sir. Sige po. Ako na po. Ito yung ano yan, sir? Charger. Na may kasamang base. Ito. Ayan po. Charger nga yan, sir. Tapos ito yung maliit na basket. Basket. Ayan po. Sir, okay lang po nilagay ko dito, sir. Sige po. So, ito yung lalagyan po ng... Ito po yung basket, guys. Ayan po. Tapos ito yung cushion niya sa upuan and back cushion. Yung seat niya at yung sa back cushion. Ayan. Buksan natin. Tancharara. Ayun na lumabas. Medyo may kabigatan, sir, no? Ayun. Charan, mga ka-babes. Nakaka-overwhelm sa totoo lang, mga ka-babes. So, anong gagawin natin? So, yan, sir. Ito yung fold niya. Ayan. Yan, fold natin. Pwede natin gamitan ng Remote control. Ayan, remote. Okay. So, ito na po, sir. Pindutin niya po ito, sir. okay. Ito, okay. So, ito yung unfold, sir, no? Unfold. Ito yung unfold, mga ka-babes. Fuck. Okay. Napaka-social nga naman talaga mga kabibs, oh. Fuck! Ilagay na natin yung cushion. Yes, ayun. Tanggalan na natin yung plastic. Okay, sir. Sige po. Yes, sir. Tapos yung basket po, sir. Ayan. Ayan po. So, Armrest. grabe mga kabibs. Napaka-social na ng ating sasakyan, no? Kung dati skateboard lang yung gamit natin, ngayon here comes now scooter. From skateboard to scooter, nag-level up na. Nag-level up na tayo mga kabibs. Hindi niyo po ang sir. Wow. So ito, sir, anong purpose nito, Yung sir? charger yan, sir, sa battery. Mag-charge po kayo ng battery. Opo. Sabihin niyo muna po yung unit. Okay. So, sasakay na tayo, sir, no? Okay. So, mga kabibs, sasakay na ako. Papunta na ako ng Manila. Ay, hindi pa. So, go na, sir, no? Opo. Okay. Alright. Medyo maano siya, sir, no? Thank you. Thank you so much. Yun! Woo! Meron po pala siyang remote control. Gagamitin niyo po or pipindutin mo. May lights po. Lights ba? Pak, may lights din sila. Ito naman yung busina, pak. Sino ka dyan? So, ito try na po natin mga ka-babes. Medyo ano na. Ayan. So, ayan. Atras muna tayo. Pak. Napaka-comfortable talaga. Ayan. Tara, oops. So, ito naman yung paatras po mga kabibs. Ang ganda, sobra. Napakasulit ng ng mobility scooter. Sobrang ganda, napaka-worth it. Thank you! Salamat! Thank you so much! Thank you WXWISE for this wonderful gift nyo po this year. Napakamaagang Pasko nito para sa akin. Sobrang thank you po. Sir, thank you so much sa inyong lahat. And sa WXWISE, once again, thank you so much for this wonderful gift. Ayan, sa Panginoon, syempre, malaki pa sa salamat ko. Without God, siguro hindi ko maabot ito or matatanggap ito. Thank you po. Thank you so much. Thank you. Maraming salamat po. Malaking bagay. I really appreciated this WXWISE. Thank you. God bless you. Thank you. Wow. Uy, tagal. Sobrang ganda nga ka, babes. Uy! Opo. Ganda? Okay po.
Ganito lang po. Wow. Ganda. Sobra.